Ang kwentong ito ay ipinadala ni Romy. Nangyari ito taong 1997 sa lungsod ng Maynila. Simulan na natin ang kwento. Magandang araw po, Sir Captain Kokak. Ang kwento pong aking ibabahagi ay hindi ko personal na karanasan. Kwento ito ng matalik na kaibigan ng tatay ko. Naitago na lang natin sa pangalang Kuya Carding. Nangyari ito noong 1997 sa lungsod ng Maynila. Hindi ko na lang po babanggitin ang eksaktong lugar. Noong panahong yun, magkasama silang kargador ng tatay ko sa palengke. Buhat-buhat nila ang mabibigat na sako-sakong mga gulay araw-araw. Pareho pa silang binata noon. Ang tatay ko ay tumutulong sa gastusin ng kanyang pamilya. At ganoon din si Kuya Carding. Bagamat mag-isa lang siyang naninirahan sa isang maliit na paupahan sa aming lugar, hindi siya nakakalimot na magpadala ng pera sa kanyang mga magulang na nasa probinsya. Mabuting tao talaga si Kuya Carding. Kahit napakabigat ng trabaho nila, todo pa rin siya sa pagtitipid. Ang madalas nga lang niyang kainin ay isang order ng kanin at isang pritong itlog. Humihingi na lang siya ng libreng sabaw sa bawat karinderyang kinakainan nila ni tatay. Yun lang kasi ang tanging paraan para makapag-ipon siya ng malaki-laking halaga na ipapadala niya sa kanyang pamilya sa probinsya. Isang araw, nagkaroon ng trangkaso si Kuya Carding. Mahigit isang linggo siyang hindi nakapagtrabaho sa palengke dahil sa bigat ng kanyang katawan. Ang tatay ko naman, bilang matalik na kaibigan, ang siyang naghahatid sa kanya ng pagkain sa inuupahan niyang bahay. Ngunit may isang pagkakataon na hindi nadalaw ni tatay si Kuya Carding. Sa mga oras na yon, wala talagang kapera-pera si Kuya Carding at wala siyang pambili ng pagkain. Ang ginawa niya, nagpunta siya sa palengke at nakiusap sa mga tindero na hingi ng mga natirang prutas. Yung mga malapit ng mabulok pero pwede pa namang pakinabangan. May nagbigay sa kanya ng 2 mansanas at isang supot ng kalamansi. Mainam daw kasi yun para sa taong may sakit. Nang makabalik sa bahay, pinagmasdan ni Kuya Carding ang kanyang hiningi. Dahil mukhang tatagal pa naman hanggang kinaumagahan ng mga mansanas, isinabit muna niya ang mga ito at kalamansi na lang ang kanyang pinunteriya. Balak niya sanang gumawa ng kalamansi juice, pero naisip niya na mas mabubusog siya kung babalatan niya na lang ito at isasawsaw sa asin sa kakakainin. Ganoon nga ang kanyang ginawa. Hinog na ang karamihan sa mga kalamansi, kaya hindi na yon ganoon kaasim. Habang kumakain, nagulat si Kuya Carding nang may makagat siyang matigas na bagay. Imposibleng buto lang yon, dahil ang mga buto ng kalamansi ay nadudurog naman niya at nalulunok. Iniluwa niya ang bagay na yon at pinagmasdan. Kamukha ito ng buto ng kalamansi at magkasing laki rin, pero napakatigas nito na parang bato. Nang ilagay niya ang nasabing bato sa kanyang palad, bigla itong nanginig at ayaw tumigil. Sinubukan pa ni Kuya Carding na hawakan ng mahigpit ang kanyang bisig dahil baka ang kamay niya lang ang nanginginig. Pero hindi, nakatigil ang kanyang kamay at ang bato mismo ang gumagalaw. Binalot ni Kuya Carding ang bato sa isang kapirasong pulang tela mula sa sirang damit at inilagay sa loob ng kanyang pitaka. Alam niyang kakaiba ang bagay na yon. Naisip pa nga niya na baka pwede niya itong maibenta para may maipadala sa probinsya. Matapos ang isang linggo, tuluyan nang gumaling si Kuya Carding at doon na nagsimula na dumating ang sunod-sunod na swerte sa kanyang buhay. Ang mga tindero na pinagsisilbihan niya ay dinoble ang bayad sa kanya. Ang dahilan nila, biglang lumakas at gumanda raw ang benta
ng kanilang mga gulay mula nang bumalik siya. Isang beses naman, niyaya siya ng tatay ko sa video karera. Hindi nagsusugal si Kuya Karding, pero binigyan siya ni tatay ng 100 piso para itaya. Wala pang isang oras, natalo na si tatay ng 200 piso. Pero si Kuya Karding ay sunod-sunod ang panalo hanggang sa umabot na ito ng 5,000 piso. Dahil doon, hinatian ni Kuya Karding si tatay ng 20,500 piso. Dahil sa napansing swerte, madalas na silang magpunta sa mga saklaan. Sa tuwing si Kuya Karding ang tumataya, palagi silang nananalo ng 5,000 hanggang 10,000 piso. Dahil sa laki ng kinikita sa sugal, tumigil na sila sa pagkakargador. Ang tatay ko ay nakabili ng sariling pwesto sa palengke, habang si Kuya Karding naman ay ipinadala lahat ng pera sa probinsya at nakabili na doon ng mga lupain. Isang araw, habang nagpapahinga sa isang tulay, kinausap ni tatay si Kuya Karding. Nagpasalamat ang tatay ko dahil nadamay siya sa swerteng tinatamasa ng kaibigan. Napangiti lang si Kuya Karding at ipinagtapat ang sikreto niya. Inilabas niya mula sa pitaka ang pulang tela na naglalaman ng matigas na buto ng kalamansi. Ngunit laking gulat ni tatay nang sabihin ni Kuya Karding na ayaw na niyang iasa ang swerte sa bagay na yon. Ayaw na rin niyang magsugal. Kontento na siya sa biyayang natanggap nila. Doon mismo ay itinapon ni Kuya Karding ang mutya ng kalamansi sa ilog. Napangiti ang tatay ko dahil magkatulad sila ng iniisip. Ayaw na rin niyang magsugal at mas pipiliin na lang palaguin ang kanyang tindahan. Nagpasya si Kuya Karding na umuwi na sa probinsya. Gusto niyang bumalik sa pag-aaral upang maging isang guro na magtuturo sa mga mahihirap na bata sa kanilang lugar. Sir Captain Kokak, ayon sa tatay ko, naging ganap na guro na si Kuya Karding. Inilaan niya ang kanyang buhay sa pagtuturo at pinatunayan na ang tunay na swerte ay nakukuha sa pagsisikap at hindi lamang sa pag-asa sa isang misteryong bato na kung tawagin ay mutya ng kalamansi.